sakit. My gosh, mo kinahanglan all the way gihapon ang pagpa-healthy. Oh. Ang Nutri-Cleanse nimo diha, i-maintain gihapon sa patinok na naabang og neurosis na natural source sa vitamin C na kung kabanggit sa pagpakusog sa immune system sa kang napapaya. Basta siya, tigit hapon eh. Shit. Abig mana. Ating sakit at walang solusyon. Mag-Nutri-Cleanse Herbal Capsule. Matag-adlaw. Stay sexy dyan. Pero, sabi, isulod ka. Walang tihag yun. Nakay kumpiyansa. Ilabi na ron na doon ay pandemya. Isang na, masin sintomas wala na. Uy, palayo in taon. Mas maayo na mo ni Guru. Oh, yaw. Kahanin power cells sa lama. Effective kayo ni. Tama ko ni Sabon nga luita o lemon. Pagdipinsa sa viruses o bakterya. Kasagad pinugdan sa soto. Paano na lang, nakay power cells agad. Tiblahon sa ninako. Oh, uli ko na. Power Cells ka na ba? Power Cells ka na ba? 16-1 Ginger Brew. Usa ka sa siya ngayon. Hayang luminaw. All day. Power Cells Herbal Capsule. Ay, o saan ikaw? Utang nga tayo mga wheelchair. Bago din ka naroonaan nga magbangit siya o power cell. Ready na siya, oy, nagkakit siya. Naman sila nga naman nagkahingan ng gamit ni Power Cell. Natud karon, okay kayo sa paminaw ron. Ito maniho siya ang balot tungod anang Power Cell. Inaampulan to, niya kay tabangon man naman og tusok. Tabangon ang mga 10 minutes ka tabangon. Kailangan na yun namang insulin. Ipuli na mo ang